presyo ng ilang Noche Buena products nagsimula ng tumaas ayon sa DTI Pangasinan. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Diyan pinayagan ng DTI ang mga manufacturers na magpatupad ng taas presyo sa kanilang mga Noche Buena products, bagay na dagdag pasanin sa mga consumer ngayong nalalapit ang Kapaskuhan. Naghahanda na raw ng 5,000 piso na budget si Mang Rodel mula sa Barangay Pugot Chico, Dagupan City upang may pambili siya ng Noche Buena products. Inasahan na raw niya ang pagtaas ng presyo ng mga ito habang papalapit ang Pasko. Sa 5,000, medyo marami-rami na rin na mabibili. Oo, kasi 2,000 wala. Mahal mataas masyadong bilihin. 5,000 to 6 yung pwede na yun. Sa isang supermarket sa Dagupan City, nagsimula ng tumaas ang presyo ng mga Noche Buena products tulad ng krema, spaghetti sauce at pasta. Isa raw sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ang malaking gastos ng mga manufacturers sa gasolina at pagbabayad ng 13-month pay sa kanilang mga manggagawa. May mga pagtaas din naman pero nagko-comply pa rin naman kahit papaano kay DTI. Pero ayon sa DTI, hindi sila maglalabas ng bagong suggested retail price o SRP sa mga pangunahing bilihin. Kaya walang aasahang pagtaas. Kasi bago lang yung ating SRP nung August 29. Sa amin, sa paningin namin sa DTI, wala pa namang alarming na pwedeng magtaas yung mga presyo ng mga pangunahing bilihin natin. Nakatakdang magsagawa ng inspeksyon ng DTI sa mga supermarket at mga pamilihan para matiyak na nasusunod ang itinakdang SRP. Diyan inaasahan na tataas pa ang presyo ng ilang Noche Buena products tulad ng hamon at queso de bola habang papalapit ang Disyembre. Ayon naman sa Department of Trade and Industry, ipropromote nila ang mga Noche Buena products ng mga manufacturers na hindi nagpatupad ng taas presyo sa kanilang mga produkto at gagawin daw lahat ng DTI para maipromote ang mga ito. At paraan din daw ito ng DTI para siyempre maibangon ang ekonomiya na labis-labis na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. John. Russell, ano naman ang magiging penalty sa mga negosyante na lalabag nga doon sa SRP? Diyan batay sa umiiral na Consumer Protection Act ng Department of Trade and Industry, maaaring makulong at magmulta ng 5,000 pesos hanggang 1 million pesos ang sinumang negosyante na hindi tatalima at mabibistong lumalabag sa umiiral na suggested retail price. At may dagdag ko lang din na paalala ng DTI sa mga consumer na bibili naman ng mga Christmas decorations na siguraduhin na may ICC sticker yung mga binibiling produkto para maiwasan yung mga insidente ng sunog ngayong Pasko. Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.